So, what's up mga ka-bro? Yun nga, welcome back sa aking channel. At may panibagong video na naman tayo, yo! So, yun nga, magpa-prank tayo guys. At kunwari matutusok ako ng isda. At titingnan natin kung ano yung magiging reaction nila. Kung magugulat ba sila. So, yun guys, pang pa-good vibes lang. Sana panoorin nyo to guys at magustuhan nyo. So tara. Ang engineer. Largan. Iharatan mo sa'yo. Ayun po may sapsap. Yung karma mamabtihan ng pinipiyot. Yung mga bayda atin na ba? Ay nga kakinag. Ito tayo. Ito pasang ko na pero pagkain na. Uy, ano to? Wow! Wala ka. Magkano to? Wala kayo tubig. Ito yung salay yun. Eh, di ba kabibili ko lang sa'yo? Pero malaki. Kasi pag isa, kahit dalawa, magkano yun pag dalawa? Magkano? 65. Wala na akong tilapia. Magkano tilapia mo? Ha? 110? Sika! Turo ka. Pre. Turo ka kay. Turo ka po. Dumas kami. Awin lang ka. Then? Bili-bilim lang anasin. Tilapia, oy. 110. Kakabalog. Di yun. Yung pikilayan namin. Rito pila ko pa sa yan. Naturo ka tayo. Agree. Yan ko just ay binag ko. Yan. Pa. Nang ko tanang ko labat. O tanay may galunggong kun inluto. Ni tanay. Pagiyay utin mo. Pagiyay utin mo. Ay, nakawasi ka. Asugat tali. Tulpi ka. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. Among ko italang dito. Madam. Kina. Nang niya kanto anay mal sa aki kanto.